Hello, good morning. This is Vincent Fletcher and welcome back to my channel. At ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano mag-convert ng video file na hindi siya magamit nyo pag ini-edit nyo. Like tulad ng MKV or kung yung video file nyo ay AVI or MOV. So i-convert natin siya into MP4. So tuturuan ko kayo kung paano siya i-convert ng napakabilis at maganda ang output, magandang klase at mas ma-improve natin yung resolution. Okay? So bago tayo mag-start, ayan, shoutout nga pala sa aking mga members, so nandiyan sila. Okay guys? Okay guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa kanila, please subscribe to their channel. Marami kayong matututunan. And also, kung hindi pa kayo member sa aking channel, please click the join membership and enjoy some perks. And ayan lang po, napaka mura lang po para ma-enjoy natin lahat yung mga membership and other perks ng aking channel. Ayan, simulan na natin ang ating tutorial on how to convert your video into MP4 file format. Okay, so ang una natin gagawin ay dapat meron tayong, syempre, meron tayong naka-install na Play Store or Google Play Store. So una natin gagawin ay i-download natin yung application na gagamitin natin sa pag-convert ng ating video into MP4 file format. So punta tayo sa Play Store. At ito yung gamit ko talaga na converter, So type natin video converter. Kasi napakaganda po ng kanyang features, napakabilis. Okay, so marami pong lalabas dyan. Okay, so ang hahanapin nyo po itong video converter, compressor, MP4, 3GP, MKV, MOV, and AVI. Okay, so install nyo lang po ito. So once na install nyo po, bubuksan na po natin yung ating application na dinownload. Okay, so open na po natin. Basta i-okay nyo lang po ng i-okay, i-allow dyan yung mga lalabas. Then ito po yung kanyang interface. So makikita nyo po dyan sa taas, yan yung video converter and outputs. So yung video converter, kung may magko-convert kayo po ng video, yan po yung pipindutin nyo po. Yung outputs, lahat po ng na-convert nyo na po ay dyan yung makikita. Then dito sa baba, makikita nyo po yung other features po ng application na to. Yung audio converter. So yung inyong MP4 ay pwede nyo siyang gawing 3GP. So other feature nya po yan. Meron din po siyang audio cutter. Ayan. So yung audio cutter nya po, ayun, pwede nyong i-cut yun or i-trim. Then, denoise audio merger. So, pwede nyo pag-combine. Ayun, kung gusto nyo mag-mixing. Okay? Diyan, sa audio merger. Meron din siyang video cutter. So, yung gusto nyo i-cut na yung video nyo dito, may feature siya. Okay. So, punta na po tayo sa ating video converter. Click po natin yan. Then, hahanapin po natin yung files na i-convert natin. So, click po natin. Meron tayo makikita, browse files and folders. So punta natin yung files. I-click po natin itong files. So automatic lalabas po dyan yung mga files nyo na naka-video. Okay? Lahat ng video nyo lalabas po dyan. So hanapin nyo lang po yung gusto nyo convert. So example po ito yung MKV. So ang MKV po, pag nilagay nyo to ay hindi po siya nako-convert sa mga video editor nyo. May mga video editor tayo na hindi niya nababasa yung MKV. So ang nababasa niya lang ay it's either AVI or MP4. So mostly MP4 yung ginagamit natin. So i-click lang po natin to yung ito, fantasy art na to na MKV. Click nyo lang po yan. Then dito sa baba makikita nyo po yung arrow. Click nyo po yan. Okay. So ito na po yung kanyang mga option para i-convert. So yung format, syempre from MKV so MKV natin is MP4. Okay. So yung gusto natin magiging output is MP4. Then yung resolution niya, pwede natin yang bababain at pataasin. So yung original niya is 960. Kung gusto niyo siyang gawing 1080p, pwede. Okay? So halimbawa gusto natin 1080p siya. So magbabago siya. Yung frame rate niya is 30. Okay? So ayan, may other option siya. So ito hindi natin ma-access tong subtitle tracks and audio tracks kasi naka-pro. So magda-download ka na ng other pro or it's either magbabayad ka. Okay? So yung advanced feature niya, ayan, hindi na natin ginagalaw yan. Then, once na okay na sa inyo lahat yan, pipindutin nyo lang po yung convert. Then, ayan po, default. So, yung default na po, huwag nyo na po nang babaguhin. Yung output file,
pwede nyong palitan yung pangalan niyan, okay? Kung gusto nyong palitan siya ng pangalan, okay? Yan. Or at is na lang siya, at hanapin nyo na lang siya na mp4 siya, okay? Then, once na okay na yan, pindutin nyo na lang po yung start now. Okay? So, ayan na po. Nakikita nyo na siya dito. Ayan. Ayan, mabilis siya, no? 7% complete. Complete. Ayan. So, once na nag-finish na po yung kanyang pagko-convert, i-okay nyo lang po at makikita nyo siya dyan mamaya. So, ipapakita natin mamaya once na okay na po yung pagka-convert sa kanya. Okay guys, kung gusto nyo may gagawin kayong iba at habang nag-convert siya, pwede nyong pindutin to yung sa baba, itong sa left side, okay? Enable background processing. So, kahit may ginagawa kayong iba o may inopen kayong app, continue pa rin po yung pagko-convert niya kapag enable nyo yung background processing. Pero kung wala naman gagawin, at is lang kayo dito, okay? So, yun pong option, enable background processing. So, ayan guys, 100% na complete na po siya, processing successful na po siya, nakasave na po siya, nandyan po yung kanyang kung saan siya nakasave, anong folder at anong file name. Then, pag okay na po, i-click nyo lang po yung okay. Kung gusto nyo siyang i-play, i-play nyo po. Kung gusto nyo siyang i-share, i-share nyo. Okay? So, depende po sa kung gaano kahaba yung video na i-convert nyo, yung tagal din ng pagko-convert. So, i-click na po natin yung okay. Babalik po kayo dito sa interface na to, sa option na ng convert. Okay? So, pag okay na, wala na kayong gagawin, pwede nyo nang i-auto. Pero kung meron pa kayong gagawin, ibabak nyo lang po siya. Ayan. Then, hanapin nyo naman po yung files. Okay? So, makikita po natin dito, lumabas na po yung ating na-convert. Ayan, nasa pinakataas na po siya, pinaka-latest na video. So, nandyan na po yung ating mp4. So, kung meron pa kayong i-convert na iba, pwede nyo na pong i-convert dito. Or pwede rin kayong, actually, pwede kayong mag-convert dito ng maramihan. Okay? So, kung meron kayong sabay-sabay na gustong i-convert, so, i-click nyo lang po yung mga boxes na yan, i-check nyo lang po yan para ma-convert nyo sila. Ayan, so maraming salamat po sa pag-stay po sa ating tutorial and hanggang sa muli.